Okay, so magpamati na kita sa katapusan ng bahanon. Okay, ni katapusan ng bahanon na tuguro kay medyo gabi na kita no si okay, Francisco Yermo, no, ang birhing walang dambana. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Ginatamiyaw ko na gali si Nini da sa Kaingin, si Ote. Sige. Hagang tananamon da nga mga pakaisa. Mayaw lang pagpamati. Okay, sa kagrupong Francisco Yermo. Ako sa'yo'y magtapat ng pagmamahal ay sumumpakan dilimo hirang ang saksi natin ay ang birhen na sa altar at mga taong nagdarasal. Bakit ba aking mahal ikaw ay lumimot sa ating sumpah at di mo pansin ang sa'yo'y nagmamahal? Kung gayon sinta ako sa'yo ay paalam magtitis habang nabubuhay. Bakit ba aking mahal ikaw ay lumimot sa ating sumpah at di mo pansin ang sa'yo'y nagmamahal? Kung gayon sinta ako sa'yo ay parang magtitiis habang nabubuhay. Short FM. Short FM. Short FM. Okay, salamat, Gid. Kagrupong Francisco Yermo with Berhing Walang Dambana.